nagpa-balik po ang bigate. Siyam na pong ng produksyon ng kakao sa bansa ay nagmumula sa Mindanao. At dahil malaki ang potensyal ng Central Luzon pagdating sa kakao industry dahil sa malalawak na lupain, hinimog ng Kakao Council ang mga magsasaka sa rehiyon na subukan ang pagtatanim ng kakao na in-demand ngayon maging sa ibang bansa. Narito ang aming balita. Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Asya na nagtanim ng kakao na isang uri ng binhi na pangunahing sangkap sa paglikha ng tsokolate. Sa datos ng United Nations Commodity Trade o UN Com Trade noong 2016, malaki ang potensyal ng Pilipinas dahil sa dalawang milyong hektare ng coconut farms sa bansa na akma para sa coconut cacao intercropping. Ayon sa UN Comtrade, magandang klase ang geographic location ng Pilipinas kaysa sa ibang bansa sa Asia pagdating sa pagtatanim ng kakao. Kaya naman hinimok ng Philippine Cacao Industry Council katuwang ang Department of Agriculture, Philippine Crop Insurance Corporation, Kapampangan Development Foundation Incorporated, ang mga stakeholders na mula sa iba't ibang rehiyon ng Luzon na mamulat sa kaalaman pagdating sa pagtatanim ng kakao. Tinatayang nasa 800 stakeholders ang dumalo sa Kakao Link Luzon Congress na ginanap sa Kingsboro International Convention Center sa City of San Fernando, Pampanga. Sa kasalukuyan, umaabot sa 12,000 metric tons ang produksyon ng kakao sa buong bansa kung saan 90% ay produced sa Mindanao. Let's try to go. I was at the boat and I saw this chocolate. I never expect to have a very good chocolate from La Union. I mean, These are the things that we should look into. Isang patunay ang success story ni Rex Puentes Pina na nagsimulang magtanim ng kakao trees taong 2013. 2016, we competed again sa London. And again won silver doon sa the same category, hot chocolate category. And then sa Great Taste Award, it was for our first time to join the Great Taste Award. and was awarded the two-star accolade three star being the highest. Nagtamo ang kakao business ni Puente Spina ng dalawang local awards at walong international awards mula 2013 hanggang 2017. Kinilala rin ang International Cocoa Awards sa Paris taong 2017 ang kanyang cocoa beans bilang kasama sa 50 best samples ng cocoa sa buong mundo. But there were others who said, chamba lang yan. But that did not discourage us. Taong 2015 nang mag-export ang Pilipinas ng kakao na nagkakahalaga ng US 21 million ng US dollars at mag-import ng 178.8 million US dollars. Mapapansin na mas mataas ng US 157 million dollars ang iniimport sa bansa. Batid ng Philippine Cacao Industry Council, patunay ito na mas nangangailangan pa ng sapat na produksyon ng kakao sa bansa upang hindi na kailangan pang umangkat sa ibang bansa gaya ng USA at Germany na nangunguna sa pag-import ng cocoa products. Malayo rin umano ang mararating ng Philippine Cacao Industry kung maraming stakeholders ang susubok magtanim ng kakao, lalo pat lumalaki ang bilang ng coffee shop at mga restaurant na nag o ng chocolate drinks. Kaya naman ang Chairperson of the Senate Committee on Agriculture and Food na si Sen. Cynthia Villar, tinutulak ang Senate Bill No. 320 o ang Cacao Industry Development Act na magtataguyod ng mga programa sa bansa kaugnay ng cacao industry. Ayon kay Villar, higit na naenggan yung magtanim ng cacao ang mga coconut farmers. Alam mo, yung cacao, just like coffee, sila ang best crop na intercropping sa coconut. So we have and 3.5 million coconut farmers in the Philippines. And uh, kung may intercrop nila yung cacao and coffee sa coconut, uh, they increase their income by 10,000 a month. Oh, so napaka-importante ng cacao kasi ang pinakamahihirap nating farmers sa Pilipinas are the coconut farmers. Ito ang magandang pangpataas ng income ng ating mga coconut farmers. Dagdag ni Villar, 50,000 metric tons ang demand ng kakao sa Pilipinas, ngunit 10,000 metric tons lang ang napoproduce ng bansa. Kaya naman ayon kay Villar, makakaya ng Pilipinas na mamit ang mataas na demand ng kakao at hindi nakakailanganin pang mag-angkat sa ibang bansa kung dadami ang maiingganyong magtanim ng kakao. Kailangang dumami ang nagtatanim ng kakao. Ako si Zairel Reyes, naguulat para sa Metro Central Luzon News.